na. Wow. It's time to eat. Papa, Oh, marami. yummy. Yeah, isa. Maliit lang. Para dito sa itlog. Thank you. Ooh. Sayang, dapat dinala ni Jason yung mga motor niya dito. Oo nga, ay naku sa buhay talaga. Sana. Wala, hindi naman niya nagagamit. Wala na, may bago na siyang rig eh. Anong Toy. rig? Anong rig? Big rig. Meron siya? Oo, yung 20-wheeler. Wala Yung naman mga po yun 18-wheeler. Mga tracking. Oh my God. Ayan. Di ba? Yan ang bago niyang rig ngayon. Oo. Oh, mag-driving ka na pala, Jane. Saan? Yun. Saan? Mahalang sahod mo na eh, yung kay Jason. Huwag na, uy. Mag-grab. Natatakot yan. Doktor, makalakad na iyo yan. Ang dami kayong babae, next na gano'n. Talaga? Layo-layo. Layo-layo na pinag-drive dito, di ba? Pwede ka naman ng video vlog. Wow. Canada. Sana o tinidor? Sama si Denden. Denden, it's time to eat. Aiden. Oh, yummy, delicious food.